Hindi alam ng karamihan na dumaan sa matinding problema ang sikat na aktres na ito. Ano nga kaya ito? Malalaman nyo kung tatapusin nyo ang buong video. Dito lang sa Get in Touch. I love Jesus Christ. Grabe, ito ang maligayang pahayag ni Rita Daniela nang ibalita niya sa isang sikat na entertainment column na cancer-free na ang kanyang ina na si Rosana Iringan. Breast cancer ang karamdaman ni Rosana at taos-puso ang pasasalamat ni Rita dahil dininig ng Panginoong Diyos ang lahat ng mga dasal niyang gumaling na ang pinakamamahal niya ina. Saad ng 26-year-old Kapuso actress-singer, "My mom, okay na siya. Malapit nang matapos ang chemotherapy niya. This December, last chemotherapy na niya yon. After that, maghihintay na lang kami nang sasabihan ng doktor niya, she's cancer-free na." Grabe, 2 years din yon. Almost 2 years din siya na nag-chemotherapy. Lahat ng treatments. Napakabuti talaga ng Diyos kasi nangyari yon sa loob ng pandemic. Napakabuti niya kasi nalampasan namin. Konting-konti na lang talaga. Nagkaroon ng palaban at matapang na image si Rita noong kontrabida roles pa ang kanyang mga ginagampanan. Pero sa tunay na buhay, isang mapagmahal at responsable siyang anak at kapatid. Dala ng matinding kaligayahan, hindi nakalimutan ni Rita na pasalamatan ang mga doktor at nurse ng Philippine General Hospital na nag-alaga sa kanyang ina. I am so excited talaga na kausapin yung doktor niya. Shout out sa lahat ng mga taga-PGH. Yung doctors ng mom ko, si Dr. Ignacio, si Miss Rachel. Thank you very much po for all your love and support for my mom at sa lahat po ng nurses dyan. Thank you very much. Mabuhay kayong lahat. Nagsimula ang showbiz career ni Rita nang sumali siya sa Popstar Kids, ang singing competition ng QTV 11 noong 2005. Kung saan siya ang itinanghal na champion. Ang tatay niyang si Red Valdez ang madalas nakasama ni Rita sa mga showbiz commitment niya noon. Sa kasamaang palad, pumanaw si Red noong December 2015 kaya hindi na niya nakita ang mga magagandang nangyari sa acting career ng kanyang anak. Saad ni Rita, hindi man kumpleto ngayon ang lahat ng mga hinahanap ko pero masaya ako kasi lahat ng kailangan ko so far ibinibigay sa akin ng Panginoon. And that alone, I should be really happy. Sobrang blessed ko. Alam ko naman na hindi ko man siya, her father, nakikita physically kasi nasa heaven siya, but I know happy siya and he's proud of me. Napag-usapan ang mga magulang ni Rita dahil sa character na ginagampanan niya sa Anyari Sa'yo, ang episode ng Regal Studio Presents na mapapanood sa GMA7 sa linggo, November 21. Isang dating sikat na child star na baby girl ang pangalan ang lumalamlam ang tatakbong showbiz career ang role ni Rita sa Regal Studio Presents. Naramdaman ni Rita na tailor-made para sa kanya ang script na isinulat ni Joey Reyes. Pero ang pagkakaiba lang, hindi siya nang hinayang sa kanyang pansamantalang pagkawala noon sa entertainment industry dahil ibinuhos niya ang atensyon sa pag-aaral. Nang mabasa ko yung script, sabi ko, hala, parang katulad siya ng sa aking buhay. Kasi I started when I was 10 years old. From Rita Iringan, the contestant, naging Rita Di Guzman na kontrabida at Rita Daniela now. Yung feeling na talagang parang hindi rin ako nahirapan to portray yung role ni baby girl. Super nakaka-relate ako. Kailangan ko i-outgrow yung feeling of being a child star.
Samantala, usap-usapan ngayon ang senatorial aspirant na si Raffy Tulfo. Ito ay matapos magpetisyon ang umano'y legal na asawa ni Tulfo sa Commission on Elections upang kansilahin ang kanyang Certificate of Candidacy or COC sa pagtakbo bilang senador ayon kay COMELEC spokesperson James Jimenez sa isang briefing noong Huwebes, November 18. Isang ginang ang nagngangalang Julieta Person sa pamamagitan ng kanyang mga abogado ang nagsumiti ng petisyon upang ipakansila ang COC ni Tulfo noong October 25. Ayon kay Person, mayroong misrepresentation sa isinumiting COC ni Tulfo dahil hindi siya ang inilagay nito bilang asawa. Mali raw ang impormasyong inilagay ni Raffy na kasal siya kay ACT-CIS Party List Representative Jocelyn Tulfo. Giit niya, sila ay ikinasal noong October 25, 1982 sa Capiz, Tarlac. Ang kanilang pag-iisang dibdib raw ay hindi na-dissolve at wala ring na-file na petisyon para in-nullify ito. This misrepresentation in his certificate of candidacy was done by him fully aware that he is not legally married to his declared wife. Ayon sa nakasulat sa petisyon, nag-file rin daw ng kasong bigamy si Person laban kay Tulfo noon sa Office of the Prosecutor of Quezon City na under petition for review before the Department of Justice. Dagdag pa ni Person, hindi rin daw inilagay ni Tulfo ang kasong bigamy sa kanyang COC, lalo na't importante ang impormasyong ito para sa mga botante para masuring mabuti kung sino ang dapat iboto sa darating na eleksyon. Matatandaang noong 2019, inamin ng broadcaster at senatorial aspirant sa kanyang TV show na nagkaroon sila ng anak ni Person. Noong ako po ay isa pa lang struggling broadcaster o naghihikahos na mamamahayag, maraming taon nang nakaraan, I reached out to my daughter with her at nagkita po kami ng aking anak sa kanya at ako po ay nagbigay ng tulong pinansyal at mga regalo sa ad ng broadcaster. Isa si Tulfo sa mga tumatakbo sa pagkasenador, siya rin ang frontrunner base sa mga naglalabas ng election surveys. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron man kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pamamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, pwede nyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede nyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na I button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in-upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko sa channel na ito. Maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.